Bakit ba kailangan natin matulog? Comment mo dyan sa comment section natin at gusto namin yan mabasa. Kailangan natin matulog para manumbalik ang sigla ng ating katawan, ma-refresh ang lahat ng ugat-ugat at kasu-kasuan, maalis ang ating pagod sa buong mag-araw na pagtatrabaho. Kailangan mo matulog para ikaw ay makapagpahinga. Ayon kay Dr. Stewart, Kwan, isang clinical director ng Brigham Women's Hospital. Sabi niya, say that you should get at least 7 hours of sleep per night. Nakakatulog ka ng 6 to 7 hours sa gabi. Yun ay tinatawag nila healthy sleep. At syempre, pag maganda ang tulog, maganda rin ang gising. Malaking bagay yan. Paano kung 3 to 4 hours lang tulog ko? Minsan, 3 oras lang sa gabi. Huwag kang mag-alala, may bibigay akong 8 tips na pwede mong sundan at gayahin ang mga tinuturo ng eksperto. Samahan mo ko at ibabahagi ko sa iyo ang mga natuklasan kong kaalaman galing sa mga eksperto. Ready ka na ba? Let's begin. Walong bagay na dapat gawin para makatulog ng mahimbing. Number 1 na dapat mong gawin, siyempre alagaan mo ang sarili mo. Paghapon na pwede kang maligo, mag-relax, reading a book para ma-cool down ang katawan mo to reduce stress. Number 2, bago ka papasok sa bedroom mo, make sure nakalista na lahat kung anong gagawin mo para bukas o ilista mo lahat ang mga dapat mong gawin. Ihanda mo na para paggising mo, hindi mo nakalimutan. Nang sa ganon, mawawala din sa isip mo ang stress. Pangatlo na dapat mong gawin, dapat komportable ang kwarto. Kama, higaan, matahimik at hindi masyadong mainit ang kwarto. Dapat komportable para maganda ang tulog mo. Pwede ka rin maligo o mag-hot shower bago ka matulog, o kaya kung ayaw mong maligo, kailangan at least maghihilamos at magtoothbrush bago ka matulog. Pang-apat na dapat mong gawin, dapat huwag masyadong busog na busog sa gabi. Hindi rin pwedeng kakain ka ng marami, baka bangungutin ka. Delikado yan. Kung kain mo sakto-sakto lang o tamang-tama lang pagkatapos kumain, at least kaunting lakad, minimum 40 steps para matunawan at ma-cool down ang mga kinain natin. Hindi pwede hihiga ka kaagad pagbagong kain kasi aakyat ang asido, mangangasim ang tiyan o hindi maganda. Maghintay at least 2 to 3 hours bago hihiga. Let's say kumain ka ng 7 PM, mga 9 PM pwede ka na hihiga. Panglima na dapat mong gawin, pwede uminom ka ng maligamgam na tubig, maligamgam na gatas, chamomile tea at banana kasi nakaka-relax ang mga ito. Sa may insomnia na hindi talaga makatulog, yung iba nakahiga na pero hindi pa rin dinadalaw ng antok. Pwede mong gawin, higa lang. Kahit gising yung isip mo, at least yung katawan mo nakarelax. Mag-isip ka lang ng walang mga kwentang bagay. Mga simpleng bagay lang, mamaya makatulog ka na. Pwede rin na magdasal. Yung iba, binibilang ang blessing nila para makatulog sila sa gabi. Pang-anim na dapat mong gawin, siguro iwas muna sa kape at iwas din sa alak. Marami kasi yung iba ginagamit ang alak pampatulog. Nakakatulog ka nga pero paggising mo, may hangover ka rin kinabukasan. So hindi yan maganda sa katawan. Ikapito na dapat mong gawin para maganda ang tulog sa gabi, power off mo na yung katawan mo or cool down your body. Wala mo na yung galit, away, sama ng loob. Kung gusto mong awayin si Mr., wag mo na. Cool down muna tayo. Kung mayroon kang malaking problema iniisip, sabihin mo sa sarili mo na ganito. Hindi ko muna iisipin ngayong araw yung utang. Bukas pag umaga, mga 10 PM, pag-iisipan ko. Pero ngayon, tulog mo na. Kasi pag iniisip mo yung problema, yung utang, hindi ka makatulog buong gabi. Pagod yan, katawan mo. Kung baga sa cellphone, i-off muna. Huwag kang muna magsiselfon. Unti-unti, parelax ng parelax ang katawan mo. Para paghiga mo, yung utak mo hindi na andal ng andal. Pangwalo na dapat natin gawin bago matulog para mahimbing ang tulog natin, siguro bibilangin mo yung mga blessing at papasalamat sa Panginoon na buhay tayo buong araw. Huwag natin kalimutan mag-pray pag gising tayo kinabukasan. Marami kasi yung iba hindi na gumigising. Papasalamat tayo na gigising tayo. Anumang pagpapala na blessing at mayroon kayo, ito ay nagmula sa Panginoon. Kung nagustuhan mo ang video na to, ay napakalaking karangalan para sa akin. Like and share this video to your friend on social media.